Welcome guys sa aking YouTube channel, and kung bago ka pa lang sa crypto trading or dati ka lang nagtra-trade sa crypto at gusto mo lang balikan ng mga basics ng crypto trading, ito yung nababagay sa yung video kasi pag-uusapan natin dito kung ano yung mga basics ng crypto trading. Para simulan ng video ito, tatalakayin natin ang mga essential steps and strategies sa crypto trading. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. Ang pinakaunang step sa crypto trading ay intindihin kung ano nga ba ang cryptocurrencies. So atin itong himay-himayin. Ano nga ba ang cryptocurrency? Ang cryptocurrencies are digital or virtual currencies na gumagamit ng cryptography for security. Unlike yung traditional currencies tulad ng peso, dollar, or yung mga currencies or pera na nakikita natin na physical, ang cryptocurrency ay decentralized at nag-ooperate ito sa technology na tinatawag na blockchain. Ano yung decentralized? So pag sinabi natin decentralized, ibig sabihin yung mga tao and the general people, sila yung nagmamanage or sila yung nagkakaroon ng say or sila yung nagko-control doon sa currency. Unlike sa traditional currencies na merong isang kumbaga sa isang kumpanya, yung pinaka CEO yung may power or may say kung paano gagalaw yung currency ngayon. So dito sa cryptocurrency, yung mga tao na nasa baba na gumagamit ng cryptocurrency ay sila yung may say or sila yung nagde-decide kung anong mangyayari sa currency na yan. Pangalawa dito ay dapat alam mo kung ano ang key terms or yung mga terminologies na ginagamit sa cryptocurrency or sa crypto trading. Bago ka mag-start ng crypto trading ay dapat alam mo yung mga terminologies katulad ng blockchain, Bitcoin, wallet, private keys, or mga terminologies na ginagamit sa cryptocurrency trading or sa crypto world. Meron tayong separate video na ginawa na dinidiscuss or in-explain kung ano yung mga common terms or terminologies na ginagamit sa crypto trading. So, check that out. So, ang sunod naman natin na i-consider ay ang pumili ng reliable exchange or choosing a reliable exchange. So, ano ba ito? Ang exchange ay isang platform or site or application kung saan doon mo ginagawa yung proseso ng pagta-trade tulad ng pagbabuy and sell ng isang cryptocurrency. Napaka-crucial ang pagpili ng crypto exchange platform kasi dito mo ginagawa lahat ng transaction mo sa pagte-trade. So ano nga ba ang mga green flags na kailangan mong tignan sa pamimili ng isang crypto exchange? So pinakauna dyan is dapat maganda ang security ng isang exchange. So, dapat ang mapipili mong exchange or crypto exchange is malakas ang security niya. Meron siyang tinatawag na two-factor authentication security. Kung saan mayroon kang mga ginagamit na ibang features na para hindi siya madaling mabuksan ng kahit na sino lang. Ang sunod na kailangan mong tignan sa isang exchange ay yung pagiging user-friendly ng isang exchange. Kasi, dito mo trade yung pera mo sa exchange na to. So, dapat wag mo lang pahirapan lang ang sarili mo. Maghanap ka ng isang exchange na malakas ang security at yung user-friendly, yung madali mo siyang maiintindihan para iwas mali, iwas loss ng pera. Yung pangatlong characteristic ng isang exchange na dapat mong piliin ay ang liquidity ng exchange na to. Kapag mas mataas ang liquidity ng isang exchange, mas maganda itong
pasukan para mag-trade. Meron pa ang sinasabi na ang mga popular exchanges or exchange platform ay yun yung may mga mas mataas na liquidity. So ngayon, kapag nakapili ka na ng exchange na gagamitin mo para makapag-trade, ang sunod mong gagawin ay mag-set up ng account. So kapag mag-set up ka ng account, huwag kang magtataka or huwag kang matatakot kung hingin sa'yo ang ilang mga personal na information. Ito lamang ay tinatawag na KYC or Know Your Customer. Ito ay isang paraan para yung exchange na ina-applyan mo or na gagawan mo ng account ay nakikilala kung sino yung customers niya. At isa ito sa mga legalities na dapat gawin para ma-approve yung account mo. So once pag gumawa ka ng account sa isang exchange, dapat gumawa ka ng two-factor authentication. This is to secure your account. So yung two-factor authentication ay additional na safety features para hindi ma-access yung account mo ng kahit na sino. Tapos yung may mga ibibigay sa inyo na mga phrases or mga codes na dapat kayo lang nakakalam at itago nyo ito para kung sakaling makalimutan nyo or kailangan nyo siyang i-open, kayo lang ang may hawak ng codes or phrases na ibinigay sa iyo ng exchange dahil kayo lamang ang may karapatang maka-access doon sa account ninyo. So ngayon, alam niyo na kung ano ang cryptocurrency. Nakapili na kayo ng exchange na gagawa ng account at may account na kayo. Ngayon, magsisimula na kayong mag-trade. So ano yung gagawin niyo para makapagsimula ng trade? So ang isang paraan dyan is to choose for your first cryptocurrency. So, pag pumili ka ng isang cryptocurrency na iti-trade, ang isang advisable na gawin ay pumili ng isang cryptocurrency na established or well-established na siya. Tulad ng Bitcoin. Bitcoin is a very established one. Ethereum, yes. Yan yung mga malalaking cryptocurrency. Para makita mo kung ano yung mga cryptocurrencies na established, pwede kang magpunta sa coinmarketcap.com at i-click mo yung top 10 na mga cryptocurrencies. Mostly, yung mga nasa top 10 na cryptocurrencies, sila yung mga well-established na mga coins or cryptocurrencies. So, isa sa mga paraan para makapili ka ng gusto mong i-trade na cryptocurrency, you must do research about that cryptocurrency. Kasi dapat alam mo kung paano at kung saan ginagamit ang isang cryptocurrency kasi para makita mo yung future niya. Kung makita mo kung talagang magpo-profit ka dito sa currency na to o hindi. So once nakapagpili ka ng isang cryptocurrency, huwag kang mag-stick doon. So pwede kang mag-diversify. So ida-diversify mo yung funds mo sa iba't ibang klase ng cryptocurrency. So like for example, napili mo na yung Bitcoin. Hindi ibig sabihin na maganda yung project ng Bitcoin, ilalagay mo na lahat doon ng funds mo. So maghahanap ka pa ulit ng ibang cryptocurrencies na pwede mong paglagyan ng pera mo para at least marami kang pinanganghawakan. Kung tumaas man ng isa tapos bumaba yung isa, at least hindi lahat ng funds mo ay magkakaroon ng losses. So, yun yung tinatawag na diversify or diversification. Hinahati-hati mo yung fund mo, distributed sa iba't ibang cryptocurrencies na napili mo, na sa tingin mo ay mayroong magandang future at kikita ka doon. Now, kapag nakapili ka na ng cryptocurrency na gusto mong i-trade, pwede ka nang mag-proceed para i-trade ang cryptocurrency ngayon. Placing your first trade. Paano ka nga ba makakapag-trade? Meron ka ng account sa isang exchange. So, sa isang exchange na yon, merong market orders and limit orders. So, sa market orders and sa limit orders, dun ka makakapag-buy and sell ng cryptocurrency. Pag sinabi mong market orders, pag mag-buy ka na naka-market order siya, kung ano yung current price ng cryptocurrency na yun, ay yun
yung presyo na mabibili mo. Pag sinabi namang limit order, ikaw yung magde-decide kung saang presyo ka bibili. Sa market orders, pag pinindot mo yung market order, kaagad mabibili mo yung cryptocurrency at the current price. Pero pag limit orders, kailangan mo nang ma-meet yung order mo dun sa price ng cryptocurrency sa market. Once nakapag-enter ka na sa trading, kailangan mong mag-set ng stop loss at take profit orders. Ang stop loss, pinipigilan nito na maubos yung pera mo or magkaroon ka ng maraming losses. Kumbaga, nagseset ka ng stop loss na pag ma-reach sa point na ito, yung losses mo ay automatic mag-out na yung pera mo para ma-save pa yung malaking percentage ng capital mo. Yung take profit naman na sinasabi, ito yung hangganan kung saan pwede mo lang kunin yung profit mo. Kasi minsan, pag tumataas na yung profit, minsan ginaganahan ka na hindi mo na na-out tapos biglang pag kasunod na candlestick biglang bumagsak. So sayang yung profit sana na nakuha mo kung in-out mo na siya doon sa desired take profit mo. So once nag-trade ka na, dapat isaalang-alang mo lagi ang risk management. Risk management is crucial in crypto trading. So, mayroon silang tinatawag na only invest what you can afford to lose. So, kapag mag-invest ka sa isang cryptocurrency, huwag mong ubusin pati yung pambili ng gatas ng anak mo or pati yung pangkain yung 3 beses sa isang araw. Ibig sabihin nun, i-invest mo lang yung pera na kahit magkaroon ka ng losses ay hindi makaka-apekto sa budget ng basic needs mo. Isa sa mga paraan para hindi ka rin magkaroon ng massive losses is to be always informed. Pag nagkaroon ng bad news sa isang cryptocurrency, parang sa stock market, ay bumabagsak ito. So, if palagi kang informed, kapag may mga ganyang news na dumarating ay ang tendency niyan is nagpo-pull out yung mga investors. So, once na nag-pull out yung mga traders, may possibility na bumagsak yung market. So, dapat lagi kang informed sa mga balita about sa cryptocurrency na pinanghahawakan mo. And last but not the least is keeping records. Keeping track of your trades and keeping records of your trades is very essential kasi dito mo nakikita, nare-review kung tama ba yung ginagawa mo, kung mali ba yung ginagawa mo, or kung ano yung mga next steps na pwede mong gawin. So, isa sa mga pwede mong gamitin is yung tinatawag na trading journal. So, dito, nilalagay mo yung mga trades mo at dito pwede mong i-analyze kung profitable ba yung strategy mo or losing ba yung strategy mo. Kailangan mo na bang magpalit ng strategy o kailangan mo na bang maghanap ng ibang coins na or cryptocurrency na i-trade. So yun lamang po sa video na ito and I hope na nakapagbigay ako sa inyo ng information at nalaman niyo ito bago kayo magsimulang mag-trade. So these are the guidelines or steps or strategies na pwede nyo gawin bago kayo mag-trade sa cryptocurrency or sa crypto trading.